Dahil sa pagbagsak ng temperatura, 5 araw nang nararanasan ang pagtama ng andap sa ilang pananim sa Barangay Paway, Atok, Benguet. Pero nakikipagsapalaran pa rin ang ilang magsasaka. Nakatutok pa rin doon live ang aming partner na si Jasmine Gabriel Galban. Partner, patuloy pa rin ang pagtama ng andap o ng frost sa ilang taniman sa bahagi ng Barangay Paway sa bayan niya ng Atok, Benguet. Yan ay bunsod na rin ng napakalamig na panahon. Sa ikalimang araw ng pagtama ng andap sa mga taniman ng gulay sa ilang bahagi ng Barangay Paway, Atok, Benguet, ganito ang makikita sa mga dahon ng pananim. Manipis na andap o frost ang nakadikit sa mga dahon na agad nalulusaw sa pagbuka ng liwayway. Ngayong umaga ang ikalimang araw na tumama ang andap sa ilang bahagi ng taniman dito sa Barangay Paway, Atok, Benguet. So anong nangyayari ay yung mismong dahon ay tinatamaan ng frost o ng yelo. Actually, ngayong araw ay medyo manipis lang siya at mabilis din na matunaw yung frost sa mga dahon. Nasa 70% na ng mga apektadong magsasaka ang nakapag-forced harvest. Pero ang taniman ng gulay na ito, tinamaan man ng andap, hindi pa rin pwedeng i-harvest dahil wala pang mga bunga. Katapusan pa ng Pebrero pwedeng anihin ng mga gulay. Hindi siya mabili kasi wala pa siyang yung ulo. So paano mangyayari dyan, ma'am? Talagang isasapalaran na Sa palaran na lang, ma'am. Regular ang monitoring ng lokal na pamahalaan, lalo pat nagsisimula pa lang ang pagtama ng andap sa mga pananim. Ina-assist muna nila. Pero true sa agriculture din, ma'am. Kaninang umaga, naitala ang 6 degrees Celsius na temperatura sa Atok, Benguet, habang 11.6 degrees Celsius naman sa Baguio City. We don't have pag-asa gadget in that area, but they have their own yung temperature gadget, pero expected natin na mas lowest sila. Partner, bukod sa bayan ng Atok sa probinsya ng Benguet ay minomonitor na rin ng Office of the Provincial Agriculture ang iba pang bayan gaya na lamang sa may bayan naman ng Bugyas. Nag-iikot na ang mga agricultural technician para makita kung meron pang mga taniman ng gulay ang kasalukuyang naapektuhan ng andap. Partner? Ilan lahat ang apektadong magsasaka doon sa Barangay Paway mismo, partner? Sa may Barangay Paway, partner, actually, ang bilang ng mga magsasaka doon ay nasa 1,700. Pero sa datos na rin nating nakuha mula sa Agriculture Office, ay nasa 10% lamang yung mga affected ng andap. Though yung 80% kasi 70 to 80% noon ay nakapag-forced harvest na, partner. Usually, ano ang ginagawa ng mga magsasaka upang maalis agad yung mga nagyelong hamog na dumapo sa kanilang mga pananim every morning? Actually, partner, umagang-umaga pa lamang meron ng water na ini-spray doon sa mga pananim para kahit papaano, bago pa man sumikat yung araw, ay natanggal na yung mga frost, yung mga maninipis na frost doon sa mga dahon. Though ang kagandahan kasi, partner, sa mga nakalipas nga na araw, ay maninipis lang naman yung mga frost o yung andap, kaya hindi ito masyadong pinapangambahan ng mga farmers, partner. Hindi naman sa pinagdadasal natin, partner, pero sakaling tumindi ang epekto ng andap, anong klaseng tulong ang nakahandang ibigay ng lokal na pamahalaan sa mga affected farmer? Sa bayan ng Atok, partner, sakaling tumindi pa yung andap, 80% kasi nakapag-forced harvest na, so 20% na lamang yung mga hindi makapag-harvest dahil nga kumbaga hindi pa panahon para kanilang anihin yung mga kanilang pananim. Ang local government unit ay may mga nakahanda naman na mga seedlings na ipapamahagi yan sa mga magsasaka in case nga na talagang matindi yung damage sa kanilang mga tanim, partner. Okay, maraming salamat, partner, at ingat kayo dyan.